Si Ivana namin. Na ang cute. Bagong ligo yan. Ivana namin na yan. Dito muna siya guys. Kasi tawag na mainit sa kanila. Dito muna siya. Kasi sanay siya sa aircon. Wow, ano. Bar? Ang cute yan. Ang cute yan talaga. Oh, ang cute na baby namin yun. Oh, Ayan. Tawag doon. Tapos na ako maligo. And then, tapos na rin ako kumain. Sino antay mo? Si Daddy. Si Daddy. Si Daddy. Si Daddy. Ang cute na talaga guys. Ayan. Ivana. Cute na talaga. Halika dito. Up. Ivana. Yung diaper niya pang baby talaga. Binutasan lang. Ivana! Halika dito, dali! Ivana! Kirara! Antay mo! Sino antay mo? Kinuha lang yung gamit mo. Ikaw naman, masyado ka. Ivana! Halika dito, dali! Ivana! Darating nga sila. Ikaw naman. Darating nga sila. Ang kulit ang kulit nito. Oh, antay niya talaga yung daddy niya kasi tawag doon. Mamamiss na yun, bakit siya iniwanan? Bakit kaya iniwanan ni daddy sa akin, ha? Ivana! Ivana! Alika ito, dali! Ang ganda pala yan, babae pala to. Maganda pala yung Ivana namin na yan. Kirara lang, sobrang kirara lang. Sobrang na. Ang Ivana namin na makulit. Ang Ivana namin na makulit. Malungkot ko na naman. Dito mas mabuti na siya dito kasi para may kasabay na ako matulog. Dalawa na lang kami ni Ivana dito. Ivana! Ang cute naman ang Ivana namin na yan. Ang ganda naman yung kirara namin na yan. Puno na yung ano mo na? Pampers mo? Palit tayo? Ha? Palit na tayo pampers? Kain ka muna. Ayan yung pagkain niya, kamote, nilaga. Yung tubig niya. Yung tubig niya. Huwag ka umiiyak. Umiiyak yun siya. Umiiyak yung baby namin. Pero okay lang yan. Ha? Kasi matutulog tayo mamaya. No, tabi tayo. No. Tabi yan kay mami. No. Tabi yan. Tayong pampers. Napalitan ko muna siya ng pampers guys kasi puno na yung pampers niya.
struggle is real. Struggle is real kasi hindi marunong maglagay si tita ng diaper. O, di ba? Ano na? Ha? Ano na? Patingin ako. Ibana. Hinihingal yan. Ayan. Yan yung laruan niyang paborito. Okay na, Ibana. Ibana. Ay. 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 Hinihingal na ikaw. Mag-ano na tayo? Mainit na? Mainit na? Aircon na tayo, mainit na. Airconan ko lang siya guys kasi gabi na rin naman. Kaya mag-aircon na kami yung dalawa kasi hinihingal na siya. Ng Ibana namin, oh. Kirara na yan, ah. Okay na. Palitan ko na siya ng diaper, oh. And then, tawag doon. And then, yung vitamins niya, pinainom ko na. And then, ano pa? Gusto mo? Naka-aircon ka na. O, ano pa gusto? Ha? Ano pa gusto yan ng Ibana? Ano pa gusto ng Ibana na yan? Ano pa gusto ng Ibana? Ha? Ano pa gusto ng Ibana na yan? Ang ganda-ganda naman yan, ah. Ang ganda-ganda naman yan, oh. Gusto din niya yung camera. Gusto din niya yung camera. Nakakatuwa pala magkaaso kasi lalo na ako nag-iisa ako dito. Hindi isa akin to, sa kapatid ko, iniwan lang sa akin dito kasi kalilipat lang niya and then wala siyang aircon. Sanay sa aircon yung aso niya kaya tawag doon. Palalagyan pa niya aircon yung bahay niya. Kaya dito muna siya sa akin para hindi naman siya mahirapan. Kasi summer ngayon, ang init. Kaya, dito muna ang Ibana namin. First time ko mag-alaga ng aso guys. As in. Tapos ang mga ako ng movie.
Ano yan? Sino yan? Sino yan? Ha? Sino yan, ha? Ha? Hindi siya takot sa camera, guys. Hindi siya takot sa camera. So cute. Ang cute po talaga, Ivana. Tuwa ako sa kanya, promise. Pag nagkaanak to, kuha ako isa. Para magkaroon din ako ng aso. Diba? Diba? Diba, Ivana? Ha? Diba? Ha? Ha? Ba't didila yan? Didila yan. Naka-aircon ka na. Didila pa din. Didila pa din. Didila pa din yan. Didila pa din yan. So later guys, yan lang gagawin namin. Tapos ko naman na sa naka-diaper na. Pinainom ko ng vitamins. Kaya, ano siya, paliguan. 2 araw. Tapos, ligo. 2 araw ulit. Tapos, ligo. Tahimik lang siya. Ivana. So, later na lang, guys. Ivana, good morning. Habang nagkakape ako, nagtimpla na ako ng aking ayan, kape. Timpla na ako ng aking kape. Ngayon, pinapakain ko si Ivana. Tapos na akong naglaga ng kanyang gulay. Pero wala pa siyang ganang kumain. Ivana, wala pang ganang kumain yung baby namin. Ha? Wala pang ganang kumain yan. Katabi ko matulog yan kagabi. Ha? Ang likod-likod. Ivana. Tapos na pwede ko talaga. Maglalaro tayo. Sino yan? Sino yan, Ivana?
vitamins. Kasi mahirap pag tawag ko. Inom ka ng vitamins tapos walang laman yung tiyan mo. Diba? Kaya tawag dun tapos dalawang saging and red rice. Okay na sa akin. Kasi simple lang ako lang sa buhay. Pero ayan, yan. Tapos rice na lang. Sarap. Sa akin guys, okay na sa akin. Hindi naman kasi ako maarte sa pagkain eh. Hindi ako sobrang arte sa pagkain. Simpleng pagkain lang okay na sa akin. Kaya tipid-tipid. Kaya ako na yan nagtitipid. Diba, nako? Eh, si tita na naman. Diba? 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 Ha? Tapos na si tita. Ay, tapos ka na kumain. Si tita naman. Ito yung rice ko. Ayan, konti lang yung rice ko. Ito sa microwave. Para kain na agad. Ganun sa akin. Habang kumakain ako, mananggap na YouTube dito. And then, ayan, patak lang yan ng Nor seasoning. And then, okay na. I love it. Kain tayo. Kain tayo, guys. Perfect. Perfect. Ito lang sa morning, okay na. Solve na ako. Pero minsan heavy ako kumain. Ikog lang, sapat na. naglalaba kasi ang tawag doon, wala lang, para may magawa ako. Kasi tawag doon,
Tapos pagkatapos yan, maglaba ako, sasampay ko yan dito, and then maglilinis din ako ng CR. Pagkatapos maglinis ng CR, Nanay, iba na. Pasok. Pagkatapos maglinis ng CR, maliligo na rin ako. Tayo na natin yung aking labahan. Pero si Ivana, wala. Talagang nag-ano pa din.